Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan, Aksyon Hotline, karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Mayo 27, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kanginan subong, aga pa ang kapa ang sang panahon nagabagang na. Natiyan mo palang ni oras, pupurtig at iti ng init, kag ang lain kay kon tiyempo sang kahaponanon may mga panalagsa nga pagtupa sang ulan kita nga ma-eksperyensyahan. Aksyon Hotline. Okay man tani kay nagatimpla-timpla ang panahon o kon mayara sang pagtupa sang ulan, pero ang problema sini ang balantayan tanaman amo ang mga balatian no nga posible dalon sa sining nga tiempo, no? Katulad lamang nga ginasubuhan bala kon sa mga binangon nga ginaobra sa mga panday, daw ginasubuhan ang lawas mo kon gulpiada ka nga matupan sang ulan. Aksyon Hotline. Ginaupdan kita karon iya nga aga ni Aksyon Nelmar Madera sa technical side. Back up manaton karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elry Dotilio. Aksyon Hotline. Ako naman, Aksyon Artay Hupon, tub-tub kita. Takna alas 9:30, karon nga aga. Anong mga dalagko nga mabalita nga aton tutukan, diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Imaluon ta karon ang pinaka-latest nga update mas matapos nga mayara sa panibag-ong nga batch sa mga OFW kag mga returning residents nagdugang kahapon nga nagabot diri sa Bacolod, and then kagabi mayara pagid sang last flight nga landing dira o naghugpa dira sa Bacolod Silay Airport. Aksyon Hotline. Nung pamangkot subong sa siningway untat nga pagdinaguso pauli sa mga returning residents kag mga OFW, may bastante pabla kita nga mga quarantine facilities nga pamtangan sini sa ila. Ang pag-insindi ko ang matabo sini papulion mo ang mga OFW kag ning mga returning residents ang mando sa nasyonal nga after pag-abot nila di may processing lang ang himuon, dason may testing. Ambot rapid testing ang himuon yan, sila papulion. Aksyon Hotline. Ang pamangkot na naman nga mga measures ang
at ikang nga ginaplano sang tagsa ka mga LGU nga dira magapauli ang mga OFW. Action Hotline. Ano pagid ang balita? Ari ay dumduman niyo pa to dira sa area sang Minuyan o sa Morsyaman nga may ara sang nasitaan sa checkpoint bala nga aligasyon ti naghunos sang pusil, nagtiro sa kagawad, and then risbak ang kagawad, ti patay tong isa sa mga victim, no? Napatay ang kagawad, natiruhan ang biktima, no? Kag tinadakpan magani isang ulihi. Now may ara pagid sang panibag-o, dira nga kaso iya sa Morsya, sa checkpoint man. Nano ni sila do ko makakaisog na gid no? Tiyang checkpoint, hindi lang ni ginahimo parang magbantay sang mga nagalalabay da kag posible nag-violate sang general community quarantine ang kasuguan no, under GCQ. Nagabantay man ini ang mga checkpoint sa malules elements no, nga posible nagalagaw bangod nagatake advantage sila ang tao, yan nagapinahuway mo. Action Hotline. Nahadlukan niya ang mga mabuot kag matarong nga mga tao maghalakaladay. Pero ining mga lawless elements, ano man ang ginahimo nga mga check-up points, why gid na iya? No, nagahatag sang kunano pang kumpiyansa o kon kadlo katahap ang iba ni Perte, nagalagaw man gyapon. Action Hotline. Ti isa diri ka nag-angkasanay sa motor, ginsita sang kapulisan, way magdulog, nagpalagas, and then sang ulihi, ang aligasyon, palukpan ang pulis. Ti amo man gyapon do, di say man to nagligad, and then, nag-risbak ang pulis, patay ang isa, ang minor de edad nga angkas, pilason pa. Action Hotline. Kasi karon dugay sa pamunuan sang Morsya PNP na nung natabo sini. Now, diri sa Bacolod, kundi way untat ang kaso nga pinatyanay nga kada simana. Subong yan ang trending sa Bacolod, di hugpaas ka lang in kaso, manabayan ka sang riding in tandem mo. Ang pinaka-latest to amon ni si Mr. Domingo, no, nangumpra lang sang baboy upod sa mga pamilya na dito sa amon pabanwa sa Kawayano. And then, pag-abot dira sa area na sakupan sa barangay Punta Taytay, ginabayan na sang riding in tandem ti waay gid no tibawas. Pero ang latest man ti mata ni Roland Dan atong isa man ka negosyante nga ginlutang dis Bacolod, no? May statement ang pamilya, no? Angot sa nagguluwa nga mga informasyon. Kag damo ang nagtumbo-tumbo, nagpinalakpak, nagkinalipay. No, matapos kamayara sang executive order nga ginpagwa ang alkalde, partially lifting sang liquor ban. Bao mga manuginom ni, ang mga manginginom, nagakapag sila mo. Kung sa karayapan, luya gid nila nga makainom. Ano gid ang manamit kung nakainom ka, no? Ang iban galing kay kung baka inom, way ginasulod sa tiyan, kundi sa alimpudwan. Na, tialong ka mo ha, bisan pwede na ka mo kainom sa inyo balay, drink moderately. Hindi gid magpatama. Ano pagid? Sa nasyonal, ang pamunuan sang Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA, mayara na karon sang bag-o nga Direktor General. Ano tabo kay Aquino? Ginbuslan ini siya. Anong problema niya? Kag ang isa pa nga ginabantayan pati sa Social Amelioration Program, di galing klaro kung bala ang mga lugar nga paidalom sa GCQ katulad diri sa aton sa probinsya kag Bacolod, malakip sini, pero out of the total number sadtong una mga 8 million ba na to mo or 18 million, subong daw 6 million sini sa ila ang hindi na makabaton sa second tranche. Pamangkot diri sa aton ano yang matabo sa aton di. Ang iban ang nalista o nalakip sa listahan, actually ginkuan na to mo nagpangutang na kunong iban kaya binila kun may matupa pa nga second tranche. Amoy na so parang pila ka madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Action Hotline.
Sa mga kaaksyon ta, pwede ka mo makapartisipar sa aton nga pagpangalagad, makapadala sa inyong mga mensahe sa aton sining chat room. I-search palihog ang Aksyon Radio Bacolod. Kag dira niyo makita ang Facebook Live sa Aksyon Radio. May available dira nga chat room, pwede ninyo padalaan sa mensahe niyo, ipadala dira ang inyong mga mensahe, magkomento, reaksyon sa aton nga pagpangalagad. Hindi lang kita available paagi sa Facebook, ara man kita sa YouTube. Tikon may mga mensahe ka mo, pwede nyo man mapadala no dira sa bahin sang aton nga YouTube, no? Padala nyo na palihog para at least mabasahan ta ang inyo mga mensahe. Ibaloon ta karon na kay way gasabat ang hepe sa Morsia PNP, parte sa sining nagluntad nga shooting incident, sino nga pulis siya nakatiro tuman sa Banwa sa Morsia. Ano gid ang background sa sining insidente? No, kay gusto naton hibaloon. Tikon party sa SAP. Actually, may mga ginpasakaan ining sa Bacolod, do. May ginpasakaan kaso na naman dugang no party sa SAP distribution ni Bla. Alas 8:13 na, pero antes kita magpadayon, Online sa hotline. unahon ko lang ang update no dira sa Banwa sa Morsia. I understand nakabato na sang report ang aton sining NOPO director parte sa nagluntad nga insidente. Nga isa diri ka individual may angkas pa ang ginsita sa pulis sa checkpoint yawer tiniro ya pang pulis may lang kay why sang nasamaran. I-check karon dagib lang kabusan detalye kung may hara na sa initial report na baton si Police Colonel Romeo Baleros on the line. Colonel, mayong aga si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Mayong aga. Action Art san. Opo, maraming salamat for the time. Colonel, ano ho itong nangyaring shooting incident doon sa Morsia? Mga PNP natin nagkakandak na naman ng checkpoint at ito may nangyaring barilan daw. Una daw na yung suspect daw ay nagatempa na tiro sa pulis natin. Anong yung latest at natanggap nating report mula po sa Morsia PNP? So initial report pa lang nakarating sa atin, yung spot report, pero wala pa siyang yung follow-up investigation report, no? So base nga doon sa report ng ating chief of police ay mayroon silang na-check na dalawang motorcycle riding person at in-approach nila to. Then tumakbo yung dalawang motorcycle riding person, then nagkaroon ng kaunting habulan at nakita nga ng ating kapulisan na may baril. Opo. So nagkaroon ng confrontation. Yes. Na baril ng ating kapulisan yung dalawang suspect at yung backrider nga ay tinamaan. Na hanggang ngayon hindi pa identify. So mayroon po kasi tayong malawakan ngayong pag-iingat sapagkat nakatanggap po tayo ng report na allegedly members of the newly recruited Sparrow are now planning to conduct ambush o liquidation activities against our personnel. Opo. So kaya pinaigting natin ang ating pagsagawa ng checkpoint para maiwasan na makapagsagawa sila ng mga mararahas na activities. Opo. So, but until now, our investigators are still in the process of collating information about the identity of the slain suspect. So, siguro in a couple of hours, magsasabi na sila sa akin ng complete detail about the incident. Ito po ang incident ng 30 kagabi sa Hacienda de la Piña, Barangay Kansilayan sa Morsia po. Opo. Itong 64 years old ang naging suspect at may kasama pa daw na minor, no, na angkas sa motorcycle, Colonel. Opo.
ay ito nga po ay ating iniimbestigahan at kung dito po ay mayroong mga violation on the part of the PNP, so we will go further investigation to determine the criminal or administrative liability of our policemen. Okay. We will not tolerate if there are or if there was a violation on the part of our policemen. Yes. I would like to confirm, no, kung ito po ay naging spot report din na natanggap ninyo kasi sa regional office po nanggaling itong nirelay din sa amin na info na itong 64 years old, Lorenzo Pararin daw ang pangalan, sir. So, sa ngayon kasi wala pa ako natanggap Wala ka pa? na initial report pa lang, ang nakalagay pa lang doon sa kanilang spot report is still unidentified. Opo, Pero opo. this morning, kukunin natin yung kompletong detalye. In fact, I will be proceeding to Murcia Yes, sir. to verify what happened last night. But one thing na ina-assure po ninyo, if there is any violation din po o mga irregularities doon sa operation, that is subject for investigation din po ng office ninyo. Yes, we will recommend it to the Provincial Internal Affairs Service to conduct motu proprio investigation, and kung meron niyang violation, then we will not tolerate our personnel. This would serve as a lesson learned from our people. No? Yes, sir. And kung titingnan natin, 10:30 in the evening, ito po ay talagang violation na on the implemented curfew doon po sa buong Negros Occidental kasi po under tayo sa GCQ. Yes, we are the curfew ordinance still in effect, and kung totoo yung sinasabi nila na may baril na nakita, that's another violation. Opo. Yes, sir. So, sabi ko, we will conduct fair and square investigation to establish the real motive or what was the kung ano talaga yung real story of the incident. Opo. Sir, after you receive intel reports na mayroon pong mga newly recruit na mga Sparrow unit, yung NPA, ano po ang naging directives natin all over the province sa lahat po ng mga police stations? So to be extra careful, to enhance our security measure, especially our vulnerable detachments and stations, because we do not know when will be we do not know when they attack or mag-conduct sila ng hostile activities against our personnel and our vital installation. So my instruction is to conduct preventive prophylactic patrol, small patrol operation, so that we can negate or we can prevent their plan. So that's that's my directive actually 2 days ago. Yes, So yes. and nag-iikot din po tayo naman at titingnan natin how our people on the ground implement my instruction and the instruction of the regional director. Opo. Thank you po. So anyway, hintayin namin mamaya, sir, ang development dito po sa pagpunta ninyo doon sa Murcia PNP. Sir, doon sa SAP na ibinalita ang PNP at PNP daw, or Armed Forces of the Philippines, the military and the PNP will be the one responsible for the distribution nitong SAP. Kaya lang hindi pa malinaw kung ang taga Negros at taga Bacolod ay included dito sa second tranche. Pero if in case na may ma-include dito, this is another burden po sa part ninyo at add-on sa trabaho ng police. Hindi naman. Siguro, we will only designate people who can do the job. And we will not withdraw or vacate our established quarantine control points. So maybe the members of our finance section will be the one designated to be the distributor of this social amelioration program fund for the beneficiaries. Yes, sir.
Sir, finally na lang po. Sa nangyayaring mga shooting incident dito sa Bacolod, di ba maraming mga namatay, maraming mga binaril na namatay dito sa Bacolod City. Meron po kayong coordination with the BCPO? Baka naman, ang sabi ko, baka sa huli, from Bacolod City, ito sila ho ay pupunta doon sa mga bayan at syudad. Ano ho mga preparation, ano ho ang mga measures natin na sinasagawa ngayon, Colonel? Mayroon naman tayo proper coordination with the BCPO, no? Na pag mayroon nangyayaring insidente or especially itong shooting incident, we immediately conducted roadblock. Opo. So that we can at least maybe we can intercept the suspect. So hindi naman sila wala namang hindi naman yung mga culprits hindi naman pumapasok dito sa area ng Negros Occidental dahil mabilis din niya ang ating pagkakandak ng ng roadblock at saka ng checkpoint. But alam mo naman ang Bacolod is very thickly populated. Opo. At saka ang daming mga kalye dito. Not all streets are being secured by our policemen because of the depleted of manpower. So it's quite easy for the suspects to to escape and evade the policemen. Opo. Yes, opo. So on that note, yes sir. Ito naman mga nagiging victim na to is yung mga allegedly may mga involvement sa illegal drugs. So maybe naman pahirap ngayon ng source at dahil sa ECQ natin at the same time yung series of our positive drug operation ay alam mo naman sila nagkakaonsihan din nagkakalukuhan din so hindi rin natin hindi na rin nawawala sa ating part of investigation yung yung failure to remit the drug money or gano'n kaya sila rin nag-aaway-away. Opo. Nakikita ko nga doon sa Victorias, Talisay City, mayroong mga drug operation last night, noong nakaraang araw, at mayroon pa rin pong nahuhuli. Patuloy pa rin talaga itong drug operation kahit na yung pulis natin nakabantay. Maraming mga checkpoints sa Colonel. Oo, akala nila siguro dahil sa pulis natin ay busy sa QTPs, yung sa ating quarantine control point, akala nila ay hindi active ang ating mga operatiba pagdating sa illegal drug operation. Kaya madali rin silang nakukuha. Apa. On that note, Colonel Romeo Baleros, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Opo, maraming salamat po. Action Hotline. Hindi pagid kumpleto, subong ang detalye nga nabaton sang NOCPO Director Negros Occidental Police Provincial Office Director nga si Colonel Romeo Baleros. Pero nanugid ang kausa, nanugid ang ginhalinan sini. Kung matuod ang report sa pulis nga nagpalagas kay nakitaan allegedly sang tanod may ginasukbit sa hawak nga pusil. In fact, ang report diri, ang spot report na acquire naton gikan sa regional office gigin padala diri sa PIO. Na recover allegedly ang 1 unit caliber 38 revolver. May 5 ka live ammunition, isa ka fired cartridge but naman nagpalupok ko na mo ng alegasyon 2 ka sachet sang ginasuspitsuan shabu mo ni nakuha according niya sa spot report kag isa ka unit sang motorcycle ting soko nagkadto man to. In fact gintawgan naton kay ina ang investigator nila nga si Police Staff Master Sergeant kon George Romo, ang hambal niya nga itugyan na lang sa ila hepe ang interview o kung ang pagpalayag tuhoy sining nagluntad nga insidente. Action Hotline. Amo na, halong kita kay ang kapulisan way untat ning operation
sige-sige niyang operation sa aton mga authorities kontra sa ginatawag nga illegal drugs, campaign against violation sa ginapatuman nga pagbantay sa mga violators sa curfew under sa GCQ o General Community Quarantine. Hotline. Kamo na nga kinanglan, kundi na-lift na ang liquor ban sa Bacolod, partially, klaro unta, partial lifting of liquor ban. Karon ipapatpat ko ginin sakto, ibasi balakon, magpinagusto ka mo in nanayda, and then pagpuli niyo, along the way, basi balakon, masugata niyo darang kapulisan, bakbud like it. Alas 8:27, Action Radio Philippine Standard Time. Amo na nga ton pangimbukada nga balita, daw kasing kisang tiempo tano, daw kadamo sa mga insidente, kapin pagid shooting incident, nga nagaluluntad, hindi lamang diri sa Bacolod, kundi sa Negros Occidental. Pagbalik ta karon, nanugid exactly ang instruction from Manila. No? Kay siling sa DILG, sige, why man kami nagkulang coordination? Okay man niya sa amon ang ginahimo, siling ni Densing sang DILG niya, okay ang coordination namon sa mga provinces, siling ginapapauli ng mga OFW, amo man sa mga returning residents, tinga ang amon ang ginaklaim nila, nga aabi nga may amon nga sitwasyon man, no? Nga aabi nga may pagsalasala mismo sa lokal, di may baruan kung pila ang listing sa mag-aabot ng OFW, na ano ning opisyo ka Manila man? Sa tuod lang subong, ang klaro diri nga hindi na masarangan sa Manila to, sang mga ahensya sa gobyerno sa Manila, ang kadamuon sang hinulat nga maripatrate nga mga OFW, mapauli sila tagsa ka mga probinsya. Amo na yung kamaturan to, hindi na yung masarangan sang uwa Kasi nga ipadala ni sa mga provinces. Tinano ni ang paproblemahon ang mga provinces, ma-defeat ang purpose nga ginasang ginahimo nga mga measures ang province kag city, kung in kaso nga maghinaraguyon kag ma-overwhelm ang aton facilities. Amo nang tandaan, tagid, kung why nakita butangan si Ilano matabo ni karon. Nagligat to, nagambal na to si Councilor Inesito Noverong in charge sang quarantine facility sa Bacolod. Sila nga, tiway tamay mo, kung magdinaguso nga sobra-sobra na ang mga returning residents, and then, kung hinali nga mag-start pa, katulad sang luyag matabo sang DepEd nga by August 24 masugod ang klase, kamuti ginangwa kay waay nakitabutangan nga quarantine facility. Inakaron na, ibalon ta with Councilor Israel Salanga, kag kay Dr. Sifard Gerhardt Kailian, pilagid ang ara sa listahan nila after nga may ara pa last flight nga nagabot kagabi. Action Hotline 2006 won WID for Best Public Affairs Program for Radio. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:42. Action Hotline. Good morning kay Lida Zamora Yamagisi. Ara siya ga monitor sa Tokyo, Japan. Araban si Richelle Andico Mariano. Oy, Inday Bambi, good morning. Pamati ko no. Si Inday Bambi, si Papa Arman, si Toto Arby, kag Kate Andico Mariano. O regards lang ko sa yado ko da. Action Hotline. Good morning man kay Ronelo Oniati, Nikki Jimenez, watching from Cabancalan City, Jocelyn Libuon Dispoho, Sara Iscuban, good morning man, gamonitor Valencia Kenneth. Action Hotline. Kabalik na diri sa aton sininga pagpangalagad, iba ng maminsahe pakarunan tayo na dugay-dugay. Online sa hotline. Online sa hotline. Now, mention ko kaina, do hindi ta maintindihan ang palayag gikan iya sa nasyonal. Number one, kung pamatian mo ang DILG and other member of the task force, siling nila well coordinated niya pagpauli sa mga OFW kag returning residents. Galing problema, sinigahom-haom lang kita permit, pila gid ang ipapauli nila. Now, ang instruction nga within 3 days until today do tapuson gid pagpauli sa different provinces and cities ang tuman kadamo nga OFW nga ato subong sa Manila. Action Hotline. Ang ginakulbaan ta ang pagka-overwhelmed sang mga quarantine facilities. Nga mo na taning i-consider man sa nasyonal, galing kay gapi na gusto lang sila eh. Amo na ganay siling ko by June 1, way patakay balon nila nung matabo gid sa probinsya, sa syudad sa Bacolod. Bala mahambal ang national, okay, one step lower kita pag-downgrade from GCQ to MGCQ. Inaway ta pa may baluan. Bala mabalik kita sa new normal dayon. Tiway pa na subong until naway pa na madiskusyonan, kagway pa na mapalayagikan sa national. Online sa hotline. Online. Diri sa aton sa probinsya, gapang himakas, gapaninguha ang gobernador. No nga ma-address ini nga problema. Pero until when nga masarangan tani kung maginaguyon kag magbukas ang mga commercial flights kag ang biyahe sa fast craft. Joining us this morning is Governor Eugenio Lacson on the line. Gov, how are you? Good morning. Good morning, Action Arts. Kag sa mga pumuluyo, mayong aga sa inyo tanan. Gabi may naghingagaw pagli flight daw may ara pataga province nga nagabot kag silingko ini nga problema subong daw ginpasa bala sa nasyonal niya bala kamudan anong himuon nyo. Gob, kumusta subong? Masarangan ta pa ni ang padayon nga pagsinulod sa mga returning residents kag OFW? Mentras may mga hotel na naga-welcome sa aton mga OFWs, masarangan pa nato ni, no? Pagpunta sa OWA kay sila ang gabayad sang room, sang kwarto, okay? Okay. But very clear naman gid ang instructions na papulion gid ang aton mga OFWs. Kagabi, urong sulong, may naghambal maabot, tapos nag-abiso na hindi na maabot, and finally nag-abot. Okay? So, there were, I think, 159 passengers, 101 of them under sa responsibilidad ng province. Kahapon, isa lang gito ka bus, 3 ka biyahe. Okay? And today, we're being advised that there will be 2 flights. Okay? 10 o'clock and 12 o'clock this morning. Okay? Okay. Again, we're hoping na may available na rooms. Kay, if not, then we'll have to move them sa respective LGUs nila to handle them. Okay? Okay. Pero for me, ang importante is that matest natin sila tanan. So at least we will know kung anong ila present situation. We are fortunate
Nung batch of 45 na ginpadala man dire paagi sa Malasakit Voyage, clear sila tanan. But from that same batch, I understand there's one positive na ara sa watch ang or ara sa care sa Bacolod City, no? So, in spite of negative sila negative sila dito sa Manila, we really don't know what their present situation is now, okay? Okay. So, that's why it's important na makuhaan gyapon natin sila sang swab. Now, again, no, I request these OFWs, okay, happy kamo na ari na kamo di sa province. Many are complaining na i-quarantine pa sila. This is already an example na mayara isa ka positive and it only takes one. Now, ang question ko, kung ikaw positive, would you like to home quarantine? Awan na subong nga ako yung pamangkot sa ila. Kung ka-positive ka mo, okay lang, ma-home quarantine lang ka mo. I guess hindi naman gusto na malatnan yung inyo pamilya. No? Correct. That's why, difficult as it is, we really have to keep you in the meantime. No, we have to still control your movement. And I requested our regional director sa DOH na kung pwede mabuligan din ang atong lab diri sa Teresita Halandoni Provincial Hospital na matagaan na ang lisensya na maka-operate, no? Because this way, ang turnaround time will be faster because we expect the results to come out in 2 days. Okay? So after that, we can release them. Hindi na kinalan tong 14 days na quarantine, no? And what does that mean? That means ang turnaround natin sa quarantine facilities mas dasig, no? Mas dasig ang vacancy for us to be able to accept yung mga incoming OFWs, no? Because the national government is really bent to send home 24 up to 30,000 OFWs to their respective provinces. Pero why pa subong govno sing ginpadala nga actual number of OFWs for Negros and Bacolod para at least may giya kita nga mo ni dapat ang preparahan sa OFW kay gina-claim nila nga well coordinated man kuno pero napadala na nila ang numbers ni or sa gihapon gahulat na kita kung pila ka numero ang mag-abot ni. They cannot even agree among themselves who is supposed to give the LGU the manifesto of the flight. Wala. We only know the actual number pag-abot nila. Siyempre, i-count man natin. Okay, pero they don't tell us kung sino ni sila. Because it's also important mabala natin kung sino ni sila tag ang ila address. Because we might need the LGUs already to pick them up, no? Kung hindi na gid naton ma-quarantine diri sa Negros sa Atons province. Yeah, if the provincial government cannot anymore quarantine them, no? So it's important also kung we know that kung anong ilang mga address. This is what we've been doing action art, no? Sa mga sleeper flight naton, sa atong mga nagsakay sa Malasakit vessel na nagakontak sila sa aton. And then, at least kabaluta kung sino ni sila, pila ni sila, kag dinang ila address. No? But right now, especially sa those that are taking airplanes, giri na lang natin mabalaan kung sino sila and from where, kung anong ila address. Kay siyempre meron kas moth kanami balakasang nahimo sa province nga may online application to those who are willing nga magpauli at least mapreparahan na may coordination pero this time siling kun maghinaraguyon ni do magpinauli nga daw ay man sang insaktugin nga numero sang gadamuon siling kuti ang problema diri ara sa inyo sa province, no? Ang burden. Now, saan o ma-start? Subong nag-coordinate na kita, Gob, sa different municipalities and cities. If in case hindi naging ma-handle naton, saan o posible ni masugod nga
ipasa na nato ng obligasyon sa tagsa ka LGUs? Today, I'm having a teleconference with the mayors and I will explain to them the situation. You know, it could be as early as tomorrow. Okay? Pero the province, the provincial government will really exert every effort, no, that we can do to get more hotel rooms. Okay. Okay. As I said earlier, OWA Manangabayat, and there are many hotel owners that are willing to open up their facilities, no, so we can bill it, or we can send our OFWs to these areas, no. So, but as I said, I'm having a meeting with the mayors today, and just telling them to get ready already. By the way, there have been a few LGUs that have been picking up their passengers. Okay. So kapasalamat man ko sina. But this time medyo alerting them already na whether they like it or not, they may have to accept already their respective constituents. Aha. So ang capacity sa mga nagabalik diri nga OFW kag returning residents subong makakater pang mambukal kag ang IB Magalona. Why na gani gina-consider ang mambukal? Because ang mambukal para na lang ni sa stranded migrants, mga non-OFWs. Okay. Kasi wala ni sila labot kasi ni mga sweeper flight or mercy flight, wala sila. Gina-focus gina para sa mga OFWs. Okay. So ang ginatanaw namon is ang aton, of course, ang mga healing center naton, and nag-add na ta sa Cadiz. But aside from that, amo ni na mga hotels na, no, which is provided by OWA. Ang isa pagigkabalantayan ko after May 31, June 1, kay ang ginakabalakan ta basi magbalik na gid ang commercial flights ang eroplano kag ang biyahe sa mga fast craft lagob. That's true, no. Actually, we're ready already for even NGCQ. We're already ready for that. Ang aton gusto lang is ang incoming, whether by sea or by air, dapat may control gyapon ang province. Amo na lang gid ang among ginapangabay. And I hope, especially for non-OFWs, na kontrolado gyapon sa ang ilang movement sa probinsya. Okay. Kasi kita ma-decide kung sa ano sila makasulod dire, whether by sea or by air, no? Well, ang OFW is a different case, no? Okay. So mando din na. So every agency now is implementing the very strict instructions of the president. Aha. Now, kundi ga kuan na subong no ga inabot na nano ining matabo sa Ilagov i-process anay, and then kung mag-positive ka kag nano ni rapid testing ang ginakuha sa Ilagov? Ay, hindi na rapid ni ano ni PCR. RT-PCR gid. Yes, PCR na lang gid, no? But I cannot say na hindi na kita magamit rapid test, no? Very fluid ang sitwasyon, no? But we prefer, no? Ang golden standard really is a PCR test. Okay. Gob, ang imo na lang mensahe sa mga pumuluyo sang probinsya nga ti amo niya ang nabalaka, kapin pagid sa ginatawag naton nga second wave or whatever nga mangin halinan naman nga base maglala ang sitwasyon, anong mensahe mo sa taga Negros nga nagamonitor subong? Okay, first of all, ang COVID, because wala pa bakuna, harap na siya, no? So again, on our own, let's be careful, no? Let's use our judgment. Let's also follow minimum na gani health standard, which is face mask, distancing, kag proper hygiene, okay? By the way, damo pagyapon na mga tao na wala gagamit face mask. I think ang paggamit ng face mask is also a sign of respect pala. As Governor Cuomo of New York said na kung may respeto ka sa imo isig katawo, gamit ka sang face mask,
No? You not only protect yourself, you're also protecting the others. No? So, please lang, sundun ta din may yung pinaka-basic ng paggamit sa face mask. And at the same time, I also would like to appeal to our OFWs. I know na gusto nyo na gid magpuli sa inyo balay. Dugay ng hulat nyo, na-quarantine na kamo sa Manila, na-test na kamo sa Manila, pero pinsara lang ang responsibilidad ng provincial government sa mga migrants na ari lang di sa aton probinsya. Okay? That's why dutay na lang na pangabudlay, gusto magid namon na ma-release kamo as early as possible. That's why kapangabay gid kami sa DOH, RITM na tagaan nagid lisensya ang aton laboratory na maka-operate. Okay? So amo na lang, and Action Art, madamo gid na salamat. Salamat, Gid. Good morning, Gov. Action Hotline! Governor Eugenio Jose Bong Lacson, sang Negros Occidental, ang latest today, makakandak siya meeting sa mga LGUs, no, sa mga local chief executives to discuss kay tikon magsigi ning tuod, maghalaman tuod ka dinamo ang magasinulod diri mga returning residents and OFW kapin pagid nga may urong sulong mala, no? May laban-laban, bawi-bawi nga style to ya ang national ga-claim nga well-coordinated, pero ti paano mag-well-coordinated nga hindi ganit piho kung kaisa nga may flight maabot di nga mag pauli diri sa probinsya, tinano ni man diri sa region. Kung i-course-through gid man ang information, ti siyempre maagi sa Office of the Civil Defense, maagi sa Department of Health, maagi dira sa may talatapan sang DILG. Pero ti ko mamangkot ka diri sa sini mga opisina, kung isa duway magani sila kay balogid, kung ano ang plano iya sang national. Titingwaan nga magapauli siling ni Gob ang kapin 24 tub 30 mil ina OFW ang ginistoryahan ta. Although why gits ang specific nga numero ang sa Negros and Bacolod. Ti ang ginaproblema, ang ginaayo sang gobernador siling niya sa mga OFW, please cooperate kita. Ang isa diri kay ari balantayan sa mga LGUso. Kung in kaso ginman nga magpamilit ang mga OFW, ti kamo da iya naman ang bala nga magpauli. Now, ang lain sina kung magdirekta ni sila pauli sa uli, ma-overwhelmed ang aton facilities, huwag kita mahimo. Si Sir Binancio na lang. Nga kung in kaso nga magdamo na gani ang sulod diri sa aton, why hindi na maakomodahan, hindi na masarangan, why na sa mga hotel, tinano abing magwa sina, kundi tugutan nga magpauli sila. Ting question sina ang mga local chief executive, ang kada cities and municipalities, ano man, may kasarang, may capability kita, may mga ara kita dira sang mga swabbing o kunano da ay muon na Action Hotline. Impunto alas 9, Action Radio, Philippine Standard Time. Nadamo ga pamangkot siling nila after June or after May 31, pagka June 1, matabo na sa mga biyahe. Hindi kita gisina makasabat, kapin pagid sa bahin sa mga fast craft. No, kay ang sulat to sang governor and appeal sa mayor until May 31. Naway pa man sila plano pang subong kung anong masunod siniti. Ang national, possibly may ara man na ipanaog nga instruction. Online sa hotline. Joining us this morning, there is Action Hotline sa Action Radio Bacolod, is the Regional Director sa Marina. We have Engineer Jose Venancio Vero on the line. Engineer, magandang umaga, si Action Art po ng Action Radio Bacolod. Magandang umaga po. Sir, Tagalog po kayo o Ilonggo po? Ano? Tagalog po tayo o Ilonggo? Makaintindi ka rin ng Ilonggo, sir? Makaintindi naman. Hindi na ako makapagsalita. Sige, no problem. Pero ito, sir,
After May 31, wala pa pong latest instruction, ano pong mangyayari doon sa biyahe po na ma-roll on, doon po sa Fastcraft, ano pong mangyayari dito sa atin, sa Region 6 po? As of now, wala pa tayong update. May nag-utos na ako ng tao natin na kung pwede puntahan na si Vice o sino mang in-charge doon sa ano nila para alamin kung ano na ang desisyon ng city. Pati yung sa province sa puntahan, pinapatawagan ko na rin para malaman within today kung ano na ang desisyon. Kasi as of naputol, alas 9:02 na. Action Hotline! Way pagali man siling ni Director ni Engineer Jose Venancio Vero Jr. siling yati ikwananta na ni check na ni anay kung anong decision sa cities and province ni. Action Hotline! Ati ang ara siya. Sir, sorry po, naputol pong yung linya natin. You were saying kanina na papuntahan mo po si Gov at saka si Mayor po, Leonard Dia. iya, senior pupunta ko ng tao tapos yung sa province, patatawagin ko na muna yung provincial disaster para malaman mo ano yung mga bagong development sa province at saka sa city. Opo. Ito. Aha. So on standby naman, willing naman ho mag-cooperate itong mga owner at operator ng mga Fastcraft if in case may panibagong decision po. Yeah, they're just waiting now. At another fact, kung pag sinabi ng LGU ng Bacolod, okay na siya, I think ang Iloilo, ipa-verify ko pa rin kung isa pa ba ang position ni Mayor. Because ang position ni Mayor noon is wala siyang problema. He can accept. Yes, sir. Yes, sir. So, yun din ang ipaalam natin. Pero sa ibang provinces po, na may biyahe din ng Fastcraft, kumusta ho? Natuloy na o nagsimula na po? Ang inter-province? Opo. Sa ibang probinsya, yung mga biyahe, halimbawa, Guimaras, Iloilo, meron na rin pong biyahe po? Ang Guimaras, Iloilo is okay. Pinayagan man Mayor Primas na magbiyahe sa kanila Gumari na may travel ang Guimaras, Iloilo. Only Bacolod and Negros or Bacolod and Iloilo, yung medyo, wala pang update? Wala pa. Pati yung sa Dumangas na Bacolod kasi yung ruro sa Dumangas natin naka-cargo pa rin. Apa. Yes po. Sige po, maki-update lang kami sa inyo, Engineer Director. Maraming salamat po for the time. Mabuhay po kayo. Mabuhay din po kayo. Morning. Action Hotline! Ipatawagan pa nitin ng taon ta, Mayor Bing, Governor Lacson, kung ano ning ilang mga plano after sa May 31, no? Bala i-appeal pa nila. Galang kiti subong di pa gani klaro what will happen to Negros and Bacolod after May 31. Bala ang National IATF i-downgrade pa kita sa MCGCQ. Anong MCGCQ? Modified General Community Quarantine. And expectedly kung mag-amo na matabo, may mga another regulation naman ang ipapanaog ang National IATF. Nga subong tiway kagin may mo didto gid ang sundon mo. Tiyan mo na mga update so far nga aton sini Balantayan. Action Hotline! Bay pagin man may kwan pagali kuno ma-check pa man ang marina, damo ko pa mangkot abi siling ratina no lang matabo sa aton magbalik ng biyahe. Sige, good morning kay Renan Payungayong. Gamonitor siya subong si CG Linggamin, Araman si Bia Jonathan. Sir, good morning sa imo. Alejandro Ebrio, tanan gaanto sir. Gov mas pilion namon magpuli da sa amon balay sa Negros kaysa magbayad sa arkila namon. Ipakaon ko na lang sa bata ko tani. June 1 pwede na kami da kapuli mapa-home quarantine man kami. Bata ko, sang bata ko. Good morning lang da sir. Action Radio, God bless. Asa diin ka subong Sir Alejandro Ebrio. Lourdes Tambazin Bronzal, good morning, monitoring from home site, Barangay Montevista. Edward Minises, John Hamula, Engineer Raul Velasco, utod ni Onyoka, ni Ruel Velasco. Thank you for listening. Karon nga aga man si Kagawad Peter Noble, good morning. Philip Laurente, araman si Ken Alonsagay,
Araman si Winston Goles. Silingya, sir. Good morning. Rick Rio, Pontevedra. Kagsa Purok 3. Salamat, gid. Dan Islafor. Morning, man. Thank you. Maymar Caberte. Oy, paring Chupoy, magbanwa dira sa may pungsod China. Musta na da kamos Chainaya? Maymar Caberte, good morning. Jeffrey Shukon. Pare, morning ah. Araman si Laurente, silingya sa Minuyan sa Murcia, Kusera. Morning, thank you. Philip, nabasa ko na. Attorney Emmanuel Fontanilla, morning attorney. Vicente Pichere, attorney, good morning. Inday Kath Borzo, Bibson Pagunaling, paring Butch Gasper Jr., Sir Fred Rahiras Jr., ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection, Adras Mindanao area. Jovel Sidiel, sang Station 1, sir. Good morning. Angelique Deliero Lozada. Araman si Josephine Morillo Sibel. Sir Reynaldo Hurigi, ang tagpamuno sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Banwa sang Moises Padilla. Edie Jones Kalinang, watching from Iloilo City. Good morning, sir. Virgie Kasoyon Sara, monitor from Binalbagan. Joy Sumugat, watching from Multinational Paranaque. May lang da nga pagpamati sa family ko sa Pontevedra, Sumugat family, God bless. Rayjan Tan Villalon, watching from Barangay Purisima, Manapla, monitor lang kami di, subong sa program nyo. God bless. Thank you for listening. Classmate Otoniel Kanya, Araban si Nilda C. Guansi, Sir John Joel Sabay Batos-Batusan. Sir, morning. Bowie Jolingo, how are you? Good morning. Roberto Hirapusco Caraballo. Oy, manong Robert, morning da sa imo siniya. Kag mga kaupdanan mo, mayo lang nga pag-monitor. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at Radio Philippine Standard Time, alas 9:21. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Hotline. Oy, para sa aton sining nga COVID-19 news update nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Grace Pharmacy. Ang mga cases sa bilog nga kalibutan nagdangat na subong sa 5,681,609 kag mayara sang total death o nagkalamatay nga 352,162.
may 2,430,000 naman o 2,430,490 naman nga mga naka-recover. No mo ang latest sa bilog nga kalibutan kon kaso sang COVID-19. Sa Pilipinas, ang total cases nagdangat na sa 14,669. Ang death is 886. Kag ang recovered is 3,412. Action Hotline! Ini nga COVID-19 news update ginadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, bakulod kag Negros, kaya ta ini. Action Hotline! Alas 9:22 na. Ngagawon ko lang maki-update lang kita dito sa shooting incident bara kahapon nga nagluntad dira sa barangay Punta Taytay. Nanong latest nga update sini? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sang BCPO. Sir, good morning. Good morning. Good morning sa mga pinalaga, mga tagkalamati. Tapos nga katapos ang action yun sa Ciudad Butler. On behalf sa amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Binyas, maayong aga dito sa atong tanan naksyonan. Salamat. Sir, anong latest siya, sir? Investigation naton kag may armas galito kapon na recover? Amo pa nang i-follow up naton aksyon at ito kay Lieutenant Pastrana. Dahil sunod ni sa aton hepe dira na arin ini sa mekaso na sang drugs last 2 years. Kaya nakagawa lang siya aksyon at bangod sang plea bargaining. Nakita ko sa paina nga mga dokumento para ipakita i-preserve man din sa media for additional update. Then, ang aton dito nga CCTV, i-follow up man naton action article kung nakuto mismo, na-cover ang area nga kung saliin, intero siya. Galing hindi lang ma-playback, ma-rewind bala, kay nalimtan ang password, I just don't know kung subong ara na i-follow up sa subong sa kay Police Lieutenant Pastrana. Okay. Sa sayo natin na follow up man ang autopsy report no sang aton nga victim kay gin process ini sang aton crime lab kahapon. As to the motive, action art, amo pang ang ginatutukan naton subong even though na may nagaguluwa na dira nga ini may mga kaangtanan sa illegal nga droga, ini may kaangtanan sa negosyo, pero ang aton ini tinutuyo di action art makapargin kita yung kaso, maka-identify din naton kung makuha na ang video dito ya sa CCTV action art. Yes. Kay ang isa pagidring nga ginabantayan namon sir, kumo nga kon initanan mga cases nga nagaluntad sa Bacolod, may connection sa illegal drugs, siling kung ano man, may vigilantes Bacolod, subong amuning responsible din nga nagahimo, or base kung grupo man sang ara sa droga man bala, sir? Yes, actually, at amon ang ganit nga gusto ginaton dito makuha ang sa CCTV nga footage kay suno sa mga testigo, wala ini naka-helmet, pero naka-face mask nga naka-short ng ini, naka-t-shirt. Kagulpya lang nagguwa dira sa area, malapit sa may gasolinahan. Amo na gani kahapon nga ginpalibugan man ni Lieutenant Pastrana, how come nga wala ma-intercept nila, kasi bawal bala ang angkas diri sa Sudat sa Bacol, unless otherwise kung mag-asawa ya action art. Nag-conduct man kita sa dragnet right after the incident, pang mula gini matigayon nga madakpan action art ang aton nga mga suspect na nag-aangkasanay nga nagasakay sa motorya. Pero sir, as to the background of Randolph Domingo, naka-follow up na kita, may na-establish na kita, nanong monitoring ni kung illegal drugs man ang pagambalan, active man ni sa gagihapon subong? Amo pa na gina-check naton kay may mga report nga nakalabot kay Pastrana nga right after kuno na nakagawa ini siya nakaabel, nagbalik kuno ya sa gihapon ini aton nga victim. Amo pa naton i-confirm dira kay ang iyang barangay is under sa Station 8, so may ari kita diri nga networking or coordination sa hepe ag sa aton ng mga PNP personnel up to the update kung bala still active ini ang aton nga victim action. Sir, ma-update kami karon sa imo sa udto parte sini pero sa mga pasaway sa aton ginapatuman no nga
mga regulation under the GCQ, ay madugangan subong, ay nagdamo numero naman? Kahapon, nubo pitong gamay lang gid daw 207 kahapon kay kabulay mag-consolidate may ginapahabol pa. Amo na nga kagina lang daw mga 207 yata ang aton nga nagbayular. Damo sa gihapon action art ngang wala nag-obserbar sa pagsulod sang face mask ini social pag physical distancing diri sa sulod sa Bacolod Action. Sige. Anyway, ma-update kami karon sa imo kay Singko ba ang Licorban may partially lifting Singko basi damo naman magmait balakag magpasaway karon now. Yes, action at hindi manigar abi mo isa na sa mga contributory factors ining Licorban naton kung anang nuwo man aton nga krimen. So may tendency nga kung may ara na gina-allow na sila makapakal, may chance naman nga madamo naman aton nga kaso, especially pag alarm and scandal sa physical injury. Labi na gid ining aton kita makaingong mabiyahe pa. At the same time aton nga mga traffic accidents sa sulod ng Bacolod Action. Sige, on that note, Lieutenant Colonel Ariel Pico, salamat gid sa time, sir. Yes, maraming salamat Action. God bless po, mabuhay po kayo. Action Hotline. Mag-inom ka mo karon hagan-hagan lang please ay para nga hindi man mabutang sa disgrasyabla. Kay Carmencita Taho, good morning. Sininga sano ang schedule sa international flight sang PAL from LA to Manila. Kag ano ang protocol sang quarantine pag abot sa Manila tourist visa. Sa nationality, way pakita ka-check sa IATF. Ma-update lang kami, Ma'am Carmencita, kay sa national IATF na actually ang decide kung saan ogid ma-start. Rodolph Luis Katubig, sir, may mga OFW tatong na-stuck sa Bacolod sila airport alin kagabi. Wala daw sila to pagkaon kag preparar nga pasilidad. Wala na mga taga-LGU nga gaasikaso to sa ila. Ay, gali ka? Oy, i-check talang na karon kay Sir Kwan, kay Dr. C. Fargerhart, kay Ilian. Chuna Natuel Ubida. Morning, watching from Sumag. Thank you, dira. Kay Paring Basti Girhin, pare, morning, Billy Diaz. Live from St. Rose Parish Church, Manapla. Si Bro Utay, Mrs. Bibi Diaz, gamonitor man sila. Thank you, Rene Dagumanpan. Monitor lang kami di sa Salvador. Greet ko, gali happy birthday sa tiyo ko nga si Rex Havilusa. Greet ko family Himina, Blanco, Dagumanpan. Binitin kag family Canciller Liagaso. Salamat and God bless. John Flora Mercurio dira kag sa anak ni nga Digong may ngagaman. Nung Ed Gulmatico, nung Ed morning sa imo da kag sa imo sining pamilya. Salamat gid no sa pag monitor karon nga aga sa aton sining pangalagad no. May ginpadala to sinong Ed diri nga mensahe gina-check ko pa okay. May ginpadala to siya nagligad galing timingan nga waay kita program no. Dali gid lang. Sige kay kagawad Melchor Baruca Rumbines, morning man, agapay balo galing balyakaro kay para sa safety balasang tanan nga nagabiyahe, aga-appeal gid sa mga local officials and members ng Philippine National Police sa city and municipalities nga mag-deploy isang enforcement unit sa mga terminal nasa pag-dispatch sa mga passengers. Nanon tabuaw damo gyapon ang influx sa mga passengers nagkadto didto sa terminal nila way gasuksok face mask. Tibudlay man akon konduktor na security guard magsaway kang iba ni way magapati. Inano man nga mga klase. Abi kung magwa ka mo sa balay niyo, make sure na lang nga nag-comply bala kita o pagsuksok sang gamay nga kwan, gamay nga regulasyon na pagsuksok face mask, hindi pa mo kasunod. Sa new normal niya, after effect of COVID-19 virus, ang returning OFWs will not be quarantined and be tested of virus infection and go straight back to the respective LGUs provinces. Wala na budget ang doli di LG and DOF para sa mga masipag-uwi na OFWs. The new normal for OFWs per opinion of the powers that they will be bahala na kayo sa buhay nyo. Doki will stay as DOH Secretary
lupasay man sa lupa ang mga Pinoy infected or not. Sige, dalang ko rin ko ito ba? Kaya nung edto nga mensahe, anyway, check ta na kay Konsa Nasyonal lang ang walang tawon tati, pinagusto mo lang yapon daw hindi pa ginaman make sure nga tanan sila naka-undergo sang ginatawag nga pagpaidalom mo sa PCR test. Kag take note nga bisan nakapaidalom ka sa PCR test, may posibilidad nga basi magpositibo ko pa sa ulihi. Kaya na ganing nga nakatibawas na nagnegatibo ng result pero pag-check liwat, like for example in the case of Senator Angara, isang uli ganing nag-positive man liwat to. Ivan Wisna, bro. Ivan, morning sa imo da. Thank you for listening. Di ko malabutan, pasensya gid. Ditayla Ikaday, good morning. Pinky Saldivar, Julie Militado Patrimonio. Nakaingagaw ni sa mga sa aton chatroom. Carmen Sita Taho. Nabasa ko na ni. Sige, iban karon naman. Ako lang reminder sa aton mga action pabakunon tagid ang aton immune system, especially sa mga luyag dira nga mangin safe sila kag makabato sa anuman nga mga balatian kapin pagid nga sumungga ulan-ulan no delikado gid dali kita sa trangkaso. Bisan sa common illness ang mapasalig ko sa inyo produkto sang Dr. Alfred's, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo niyang perfect combination Now kay ang Dr. Alfred's Mangosteen Capsule puno sang phytochemicals nga makapabakod sa immune system ta, kompleto pa sa vitamins and minerals. Bisan sa tong tiyempo nga naubusan due tayong stock sa vitamin C, ti Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ang ginagamit sang kalabanan. No kay puno sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc. Tandaan tagid na may ara pa sang solusyon ang inyo ginaproblema nga insomnia. Parisan mo sang tea nga may naman para sa may mga hapo kag mga kababainan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Tandaan palihog, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Isa ini sa akon man ginatuman para gid nga bangin mayong kondisyon ta sa kada adlaw. With Action Elmar Madera sa technical side, backup ta si Action El Rido Tilios ka Action Dorel Kabato. Kung Action Art Tay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Action Radio.